Buti pagawa namin ng asawa ko. Mahaba-haba na tungalo blocks na napatungan. Pero si Manong, kaloka, 3 buwan, 3 patong na alo blocks. Sos, tapos tatakot-takutin pa niya kung ipapadole niya ako. Hindi ako natatakot kahit kay Tulpo pa siya pumunta. Ako na lang tatakutin niya. Pwede nga to. Asa na yung asaw ko ang tagal. Master, ilon ko gidala-dala ning libo mo. Unsa po na mo kisun ang taon oy. Okay naman igon. Kasapaw man mo sa nina mo kasi magic ana. Mao kagikan pa ko na naka og lobi mo sa kong gitawag. Ako ka wa man ka na murmar may inati ka nga. Asam data as if ka nga duli para mahadlok na ko amo mabayaran ko basta kung kuwang ba kay 5 kag 20 na gatag. So sa kasama na ako trabaho. Luuya guni mo. Ingo man siya. Para saman nga inadlaw ko siyempre. Di sa kabut pila akong trabaho. Pero duwa ko alam magana duli-duli. Tanaw ako ni kung pusura mo ra kung nanakayo kog lubigi ka na kung kaya. Kapawlong ka kag balaw-balaw ka na Republic Act ba? Ako nahibaw-an to Republic Act 1965 ra man to. Sa birthday na si Lulu. Sa taon ka oy. Wa mo ko ana. Basta mailad lang di akong amo lagi mabayaran ba mahadlok ko na ba silang atistingan na to. Di kini mo ko gay baba. Haras-haras ko ni di mailad gyud. Madar lagi na ako lay tarong. Wala man di insure na lay kita nang digawas ang kurtina. Sige, ino. Tara. Kini ni. Buti pa kami ng asawa ko gumagawa nito. Nakalahati na itong bahay para si Manong walang kwenta. Kung ano lang naanlagay. Uy! Oh Manong, ba't bumalik ka pa dito? Di ba pinaalis na kita? Tinanggal na kita? Siyempre. Ngano gud. Ba hindi rin mag-sweldo na ko ni aging semana. Mo ni sir. Mo ni ang amo na ko sir nga. Usak semana ko trabaho kita ga argumente. Kapag Sino pa sinama mo, Manong? duli na ako Ma'am, taga-duli din ni ma'am. Oh. Nireklamo siya na ako kon ma'am. Bayan. 20 ko na yung sweldo. Sa kasimana. Hoy Manong, di ako natatakot yung sinasabi mong dole-dole ha? Tingnan mo yung itsura ng kuko. Paa. Tingnan mo yung pananamit niya, yung pagmumukha niya, taga-dole yan. Tingnan mo naman muna sa itsura bago ka magsabi ng taga-dole. Wow ka ma'am, dako kay imong kaso ani ma'am. Oh, tanawa. O ano kaso ko? Usa to Republic. Republic Act 1965. Oh, Anong kaso yun, sir? Bawal magnakaw ng lubi. Oh, nahuli mo sa bibig niya? Di. Mukhang magnanakaw ata yan ng lubi eh. Naka kong grupo eh. Sus, ma'am. Dapat mo bayad na jud ka. Oh, bayad Saktong di, ma'am. bayad. Ha? Manong, Kasuha, ma'am. Huwag mo akong lolokohin, hindi ako natatakot, Manong ha. Kahit sino pa isama mo dito, di ako takot. Kung sa di takot gud. Taga-duli ma'am. Pwede ka mapriso ani. Mapriso ka, Pwede ma'am. niya. Sa kugubuon tring. Pwede yung bayad ato ning gubuon ning kayo bla. Umanda kayo mamaya Ay, paparating mahimo. na yung asawa ko. Okay, sa may trabaho ani. Kami dalawa ng asawa ko. O Sus. tingnan mo oh, nakalahati na Ang nung mga asawan ikaw mo, ma'am. dito lang. Sus, kanay mo asawa mo, duha mi ka bo. Pwede ka himo ang lublak di butang dire ako dire. Oh, Maghintay lang kayo, maya-maya Alag- andito na yung alagad asawa na ko. Ang tatang nyo, taga-duli to. makikita nyo. Sus, in taon. Ay asa Dapat mo bayad ka. Dapat mo bayad para wala problema. Di kita babayaran, Manong, kasi yung binayad ko sa'yo, pantabako mo yun. Taba. Tama lang yun sa trabaho mo. Kabalo ka pwede ka makasuhon ni kauban akong duli. Di kasuhan mo ako, Manong. Republic 1965. O sige, tuloy mo, Manong, yung kaso mo. Dapat mo storya ka usa ka ka. Ma'am. Saan ni ma'am? Yan pala ang asawa ko, Manong. Oh, dede. Oo, yan dahil yung nag-isip sa bahay. Ano, Manong?